Sir namang napakagandang umaga sa inyo mga sir. So today mag-install na tayo ng RCB hydraulic set. Bali ang hindi ko lang mailalagay dito mga sir yung caliper. Kasi okay pa naman yung stock, mas maganda rin ng stock kasi. Ito mga sir, meron na tong previous vlog ko. Bili, alam nyo naman na to, yung S1 Breakmaster. Nabili ko siya, set na kasi siya mga sir, umabot na 8,000 kasama na yung shipping itong mga to. Pero lang ito mga sir, hiwalay kasi rare na to itong clutch release arm. So ito siya, titanium gray kulay niya. Ito siya mga sir, ang size niya 17mm, hindi siya 12mm mga sir. Yan siya. Ganda. Kwento ko na rin mga sir, mas maganda kasi kung ako sa inyo, mas maganda yung ganito kasi foldable na siya. Yan, tapos adjustable pa. Yan, mas maganda siya mga sir, ganito. So ito yung sa clutch, tapos ito yung reservoir nya. Banjo bolt, tapos bracket para dun sa reservoir. Meron pa ba? Tapos hydraulic brake light switch mga sir. Tapos ito naman yung dun sa front brake natin mga sir, ganun din. Bali hindi ko na ilalabas mga sir, ipapakita ko na lang yung mga na kompleto siya. Check ko na lang na kompleto siya. Ayan, kompleto naman, kaya hindi ko na ilalabas mga sir. Napakita ko naman na yung isa sa inyo Tapos meron akong 3 sizes na breakhose na kinuha, 850mm, tapos 480mm dito para sa rear brake natin. Tapos 12mm clutch pump. Tapos RCB clutch release arm, silver. Wala kasing pula kaya ito na lang kinuha ko. So lagay ko lang sa description nitong video nito mga sir kung saan ko siya nabili. Tapos sa mga gustong mag-avail ng discount, so ulitin ko lang ang mechanics. Pakita nyo lang na nakasubscribe kayo sa channel ko through screenshot, yung dalawang yon, na nakalike kayo sa page ng Breakmaster Trading, tsaka sa na nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko. Then sila nang bahala na magbibigay ng discount para sa inyo. So tara mga sir, umpisa na natin. So una pala natin gagawin mga sir, tanggalin ko muna tong right leg shield. Tapos unahin ko munang palitan yung brake natin sa harapan, yung Breakhose. Tapos kakabit na rin natin yung Breakmaster sa pangharap. Iuli na natin yung Breakmaster na ikabit para dun sa clutch side. So after natin mga sir matanggal yung right leg shield, tanggal ang unahin ko muna dito sa likuran. Ikakabit muna natin yung hydraulic brake light switch, yung dito, yung nakatago dito sa air filter nya. Tanggalin na natin yung stock. So palit tayo ng ganun. Unahin ko muna sa likuran, tapos palitan ko na rin yung brake hose.
kakabit ko yung 480mm na Breakhose. Para magka-access tayo mga sir, tanggalin muna natin itong cover nya. Tapos kunin nyo lang mga sir. So ito na siya mga sir. So kukunin natin to mga sir. Putulin lang natin siya. A few moments later. So ito na siya mga sir. Yan. Gusto muna. So ito na mga sir, na solda na natin. So kabit naman natin siya mga sir. So tanggalin muna natin siya, yung stock na Breakhose. Palitan na natin ng bago. So mamaya na natin to ikakabit mga sir. Tanggalin muna natin siya. Tapos kabit na rin natin to mga sir. Dito naman tayo sa brake sa harapan mga sir. So drain muna natin. So tanggalin muna natin yung side mirror mga sir.
So sa mga pumuputol ng clutch sensor mga sir, itong sa brake light switch, plug and play na siya. Tinaray ko lang na silipin, pwede pala siya diretso, pero dito sa kabila hindi siya pwede kasi may halo siyang push start. Ito hindi so pwede siya mga sir. Yan yan siya mga sir. Yan, pwede siya. So bago natin ituloy, share ko lang tong info na to mga sir. Tapos i-plaster na natin yung brake hose. So ito mga sir, plug and play na yung libre niyang brake light switch kung magkakabit kayo dito sa clutch side. Ulitin ko lang, yung dito sa brake side naman, sa front brake, hindi siya pwede, hindi siya plug and play kasi dito 4 na wire ang meron dito, kasama na yung push start nya. So di natin kailangan magputol mga sir, kaso mali yung ginawa ko, pinutol ko, hindi ko muna sinilip, hindi ko naisip tong part na to mga sir. So dito sa part na to mga sir, medyo binuka ko lang siya ng konti para may ipasok ko ng konti yung pagduduktungan nitong clutch pump ito. So kabitan natin to mga sir. Tapos ito mga sir, pailalim nyo lang dito sa pairings. Flarings. Yawa. Yan, so naiplastada mo natin mga sir. So puputulin ko muna tong vlog na to. So may similarities naman sila ng normal na pagbi-bleed natin sa mga brakes, pero ito kakaiba kasi may mga technique siya kung tawagin, kasi yung previous ko na vlog hindi ko masyadong pinakita sa inyo yung pagbi-bleed. So para sa next vlog na lang
Yun mga sir, so kita kita sa next vlog. So lamps na, ride safe.